What's up mga parts? Another day, another vlog. This is Bihayang Buang and welcome back to my YouTube channel. For today's video mga parts, it's another quick hotel vlog here in Paris. This will be my last hotel here in Paris mga parts. Actually, malapit na to sa airport kasi I'll be going back to Manila, flying to Manila again, flying to my home. And from my travels from Italy, Switzerland, and of course Paris, I opted to book this hotel kasi nga ayokong mataranta at malapit na lang to sa airport. The hotel that I am talking about is Eclos Hotels Paris Roissy CDG Airport. So mga parts, if you are a subscriber of mine, meron na akong Eclos Hotel na vlog, nandyan yan sa aking YouTube channel. Pero yun is yung medyo malayo yun sa Eclos Hotels Paris Forte de Versailles naman yun. Kasi nga yun naman yung papunta ako ng Italy. Ang airport naman na malapit doon is Orly Airport. Ito naman, ang malapit is CDG. So mga parts, if naghahanap ka ng hotel na malapit sa CDG Airport para hindi ka matoxic, ito yung nakita ko na pinakamura na. This is the most affordable in Agoda. I booked this hotel only for 4,000. And hindi naman ako nag-expect masyado kasi natutulugan ko lang siya just to ensure that I will be on time and early for my flight. Today. Okay, so today. So ngayon, itutur ko kayo quickly just in case interested kayo. But this hotel is, the location, inuunahan ko na kayo, yung location nito is, hindi siya yung pang tourist. This is I think for business people or yung mga tao na ayaw ng mamroblema sa mga flight nila na malilate sila. Okay? So without further ado mga parts, let's go. Itour na natin ang Eclos Hotel Roissy CDG. So mga pards, ito yung view ng aking room. Nandito tayo sa second floor. Ayan, may parking lot sila. Ayan o. Kung may dala kayong sasakyan. Pero, syempre, dito tayo nakabook. O dito tayo sa room 252. So, e-card naman siya. Ayan. I-tour ko lang kayo. Sarado natin. Ayan, meron namang electronic e-card. Ito na yung bintana pagpasok niyo. And mga parts, same dun sa another Eclos Hotel, yung bintana is automatic. Ayan, pinipress lang siya dito. Okay. Tapos pataas. May mga socket naman dito. Ayan, no. And mga parts, meron ditong maliit na working table, study table. Meron din ditong chair. Medyo magulo na mga parts kasi nga nagamit ko na ito. Paalis na ako actually. May electric fan. Hindi ko alam kasi hindi ba siya aircon? Parang feeling ko hindi siya aircon. Oo. Pero malamig naman. So kaya okay lang. May dalawang lamp sa side table and meron din mga saksakan outlet. May lagayan din dito. And then may trash can over there. Ayan. Ito yung space na pagpasok. And then ito I think heater to. Hindi ko lang sure kung ano. Parang TV na May maleta ko. By the way, sobrang ROI ko na tong Delcy ko na maleta. 2016 ko pa to nabili. Sobrang tibay. And then, mga pards, ito na yung bed. Oo, ayan na yung bed. This is double bed. Pero, ang reklamo ko lang dito, actually, yung una nila, ba't square? Diba? Ba't square yung una? Di ba dapat pahaba? Diba? Bakit ganon? Although, comfy naman yung bed, tsaka yung duvet, okay naman. And then, wooden yung kanyang bed frame. Yung kanyang interior is ganyan siya. Ma-dark yung niya. Dark yung kulay. Pero, dalawang two-tone. Parang yung kwarto ko dati sa Louisiana. Magkaiba yung kasi uso dati. Anyway. And may mga ilaw naman. May fire alarm. And dito may safety instruction naman dyan. So may TV dito. Though the TV is not smart TV. Okay? And then meron dito sa hook ng mga jacket nyo. Ganyan. May isang ilaw din dito. And mga parts ito, kontrolata to ng aircon, pero parang hindi ko naman alam kung may aircon o no. Pero malamig naman. Again, malamig. Ayan, another. Dito meron yun, control. And both sides naman yan. And mga parts, ito na yung washroom. Ayan. So, yung washroom, diba? Maliit lang siyang tatake. Kasi yung CR. Ay, kakulay. Kakulay nga. Ayan. Ay, pinatay ko pala ilaw. Ayan. So, okay naman yung kanilang bathroom, mga parts. Maliit lang siya, rectangular.
Ayan. Ito yung shower. Meron silang all-in-one na shampoo, body wash. And then, hot naman and cold. Yan. Okay naman. Maganda naman yung CR nila. Dalawang towel. Meron ditong, ayan, sabon. Nakasama ng water. Of course, ito yung toilet seat. And then, yung flush. Malakas din naman. Meron din pala ditong saksakan. Just in case. Although, ang kulang lang dito, mga parts, walang hair dryer. Oo, walang hair dryer dito sa ano na to. Sa Iklo Hotel na to. Okay? So ngayon naman mga parts, itour ko kayo quickly doon sa baba. Kasi maganda yung baba nila. Okay, bago tayo mag-check out. Let's go! So mga parts, ganyan yung labanan dito. Yun yung mga rooms. Hindi siya yung parang ano, nasa loob ng hotel. Nasa loob ng ano. Ayan. And may elevator naman. Very thankful naman tayo dito. Dahil nga dami nating luggage. Ay, laki lang pala na parking nila. Ayan na. Although, ang challenge ko lang dito mga parts is yung Grab. Sana may Grab. Ay, sana may Uber. Sana may Uber agad. Kasi minsan yung mahirap eh. Dito tayo. Yung Uber. Yan. Okay. Bakit ba ganun yung mga ano dito sa Europe? Mga hindi pantay-pantay. Alam mo yun? Okay. Ayan. And then meron silang restaurant. Maganda yung restaurant nila tsaka reception actually. Oo. So, puntahan natin yung restaurant nila. Tsaka yung lobby. So, mga parts, ito yung kanilang lobby. Ayan. Ay, may mga ano dito, oh. May laro. Palaro. And then, ayun, no, maganda yung kanilang cafe restaurant actually. Ayan. Ayan, no, ang dami mga upuan. And then, meron din dito sa labas. Yeah, outside, outdoor, art fresco. Nice. Maganda mga parts. Ayan, no. Dun sa kabilang side lang, hindi ko mag-video kasi may mga kumakain. Pero, yeah. Ayan siya. Okay. So yun mga parts, may restaurant din sila and meron din silang breakfast kasi hindi na ako nag-avail ng aking breakfast kasi nga meron naman tayong kakainan sa airport. So if ever mga parts you are interested to go here and to book here, okay naman siya. Okay naman siya mga parts. Medyo hindi lang ganun ka-friendly yung staff doon, lalo na kagabi nung nag-check-in ako. Baka dahil pagod na ako, 11 o'clock, pagod na siguro sila. Ayun. Ay, teka lang, nandito na yung Uber ko. So, yun mga parts, wait lang. So, yun nga mga parts sa putol. But anyway, ang message ko lang mga parts, if magbubook kayo ng hotel, wag dun sa Iklo kapag magtutour kayo, hindi ganon, okay? So, dapat dun kayo sa malapit na sa city. Mag-book lang kayo sa Iklo kapag malapit na kayo sa airport. Or papunta na kayo ng departure. Kasi katulad ngayon, ang bilis ko lang pala nakabook, mga parts. So, lang pa 2 minutes. So, kaya, very good naman pala. Hindi naman pala mahirap. Okay, and then, yeah. So, yun mga parts, if you have questions, just comment down below. And please do subscribe to my YouTube channel. Please like, share. And hit the bell icon para like updated sa aking mga YouTube videos. And please follow me on my social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, also at Bienbok. So yun mga parts, hanggang sa mga susunod ko YouTube videos. Stay safe and healthy. See you Manila. Bye-bye.